Welcome back mga kachapsoy. Yes, yo, break it down yo. And for today's video, nandito ipapasilip ko po sa inyo kung ano pong mga kaganapan sa aking mga sa aking buhay. Dahil for today's video, tayo po ay nag-attend ng seminar dito po sa ABAM Cluster para po sa mga guro, para po lalong paglinangin, lalong paghusayin ang aming mga kasanayan sa pagtuturo. Yes, yo. At ayan, ito po yung aking mga kasamahan dito, ang mababait po na mga ma'am and sir ng ABAM Cluster ng Agwadahan, Betiklan, Arugangan, Magsaysay Elementary School. And for today's video, ayan, nagpo-program na po kami at ito po sila, nagda-dance na po kami dito for today's video. At ayan, yung iba ay mahinay lang yung kanilang pag-dance dahil may mga rayuman na ang mga yan. At saka yung iba naman ay hindi po sila namahaw. Pero charing-charing lang po yan. Dahil ayan ho, may video presentation at ginagaya lang po namin ngayon yung pagdadance dito. Siya nga pala mga kachapsoy, last din na po ito ng 3 araw na seminar dahil ang unang 2 araw po hindi po tayo naka-attend dahil nag-attend po tayo ng orientation sa bayan para po sa mga teachers ayan ng Lawang 2 District. At ayan si Ma'am Nora wow, bigay todo talaga sa kanya pagdadance, samantalang may dunya dito na nagpapaypay lang siya ng kanyang sarili. Habang ang kanyang mga tauhan sa likod, ayan nangangaramuhay sila sa kanilang pagdadance. May love shoutout kay Ma'am Nora Karen na ganado po sa kanyang pagdadance. Habang ako naman dito ay nagbibideo lang tayo mga guys para makuhanan sila ng ebidensya at hindi sila makanigar na nagdance sila dito sa aming program. Pero sa totoo lang po, nakakabilib po ang ABAM Cluster po dahil talagang masiyahin po kami dito at saka nagmamahalan po kami. Nagmamahalan talaga, opo. Ayan mga kachapsoy, ganito po kami dito ka-enjoy. Pero syempre, ini-enjoy na lang po namin ang bawat sandali, ang bawat araw po ng aming pagtatrabaho. Kahit po busy po kami. Pero mapapansin nyo po dito talaga, kami lang po yung February na pero ang tugtog ay Christmas pa rin. What? At ayan ang mga gaga, ang mga guro ay nagsigawan pa talaga. Pero sa totoo lang po mga kachapsoy, ito po yung paraan namin para po i-enjoy yung mga sandali po. Dahil yung trabaho po talaga namin ay talaga namang grabe sa hirap, grabe sa basta. Grabe. Opo, yun lang po masasabi ko. At syempre mga kachapsoy, pagkatapos ng Energizer, ayan, seryoso naman tayo ngayon for today's video. Ayan, seminar proper at syempre, ang distribution ng certificate sa mga participants. Resma! Ang bagong love team. At ayan na yan mga kachapsoy, ito po yung isa sa pinakamagandang bahagi po ng aming samahan dito ng aming pagtatrabaho dahil kami po ay nag-i-enjoy sa lahat po ng aming ginagawa bagaman po mahirap po yung aming trabaho. Ayan, at nakabuo nga po kami dito ng love team dito po sa aming seminar. Ito po yung Rizmar, ang pinakabagong tambalan ng taon na aabangan ng buong mundo. Higit pa yan sa Katniel o kaya sa Bia at ano ba yun? Bia at Dominic, Bimunik. Basta Rosmar! Sabay-sabay! Rosmar! Rosmar! Ayan, thank you so much mga kachapsoy. Yes, is your breakdown to you.